4.7 IFM. Report! Naranasan ng ilang mga estudyante sa isang paaralan sa Santa Barbara, Pangasinan ang epekto ng naranasang matinding init ang panahon nitong ika-6 Marso na matatandaang pumalo sa 45 degrees Celsius ang nitalang heat index sa lalawigan. Sa panayam ng IFM News Sigupan kay Daniel Maramba National High School OIC Principal and Senior High School Assistant Principal to Domingo Umangay, ilang estudyante ang itinakbo sa school clinic dahil sa naramdamang pagkahilo, paninikip ng dibdib at pagkahimataya. Kami mga students din ay may discretion depende sa aming sitwasyon sa school na aming naobserbahan, particular upang protektahan ang aming mga mag-aral sapagkat hindi natin ito makokontrol eh. This is caused by nature at ang ating magagawa lang bilang school head is to always at all costs protect the welfare of our learners. Nagpay-pay, may nahihimatay talaga. Yan, nanghina sila tapos some are having difficulty breathing. So, may ilan para umanong kinailangang itakbo pa sa Rural Health Unit upang maagap itong matugunan sa nararapat na medikal na atensyon. Inihayag ni Umangay na ngayon ay nasa mabuti ng kalagayan ang mga mag-aaral. okay naman po sa awa ng Diyos. Kaugnay nito, nagkaroon ng pulong sa lahat ng mga kaguruan ng paaralan upang ipabatid ang mga hakbangin na magkatutulong upang maibsan ang init na nararamdaman. Samantala, nauna nang sinuspinde ng lokal na pamahalaan ng Santa Barbara ang face-to-face classes, pagsapit ng hapon at ipinatupad ang blended learning para ipagpatuloy ang mga aralina. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.